Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ron ti surat, ti pakasalitaan, ni pagayam tayong ising nga napauluan, siyak meten kunana. Siyak meten kunana. Lala, siyak meten kunana. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tadamanen te nubya ni Sir. Imay manen manong. Ischedule da gamin kini Sir manong nemi ti kastoy nga aldaw. Ni Sir Mark nga amok manong nemi takatulong naklaeng. Nubyo na, nubya na ni Ma'am Judith manong. Nalapsat ni Ma'am Judith. Perming nakaray-ray-ray kiti matana datay perming po kasla artista ti lapsat naman. Oh. Ininto ta ni Sir Mark manong name ket guwapo man. Wan, nagguwapo ken napintas, nagguwapo ti amok napintas met da Janubia na. Ket syempre pinagunyan na ko na ni Sir Mark. Saying, "Hey sir, nakaredy ka din tilamisaan para kada kami kini Judith. Sir, di ba uminom kayo pilang muna? Di tanto lamisaan ti pag ginomamin. So kamasapol nga da arak, di ta lamisaan, tahabang uminom kami, mga kami pa yan. Owen sir, isagana kon sir. Nagtungpalak nga rod nga dagos mano. Actually, damok ti sumurik akas katulong. Hindi naggraduahan ako nito high school manong nemi saan ko nga nag-college pa. Simreka ka servidora iti karinderya, simreka nga waitress iti restaurant, saan nagpaon. Kaka mo napay. Aging ka nga padasak mamit, tagkatulong wala. Wen, ada nang magakanyak nga adda balay nga kasapulan ti katulong. Nagaplayak manong. Jack impagrup, ngagmay-may samad gayam. Mangup opisina ni Sir Mark. Kahit kabuta Sabado ita, mahimet di manon ni Ma'am Judy. Mangup opisina da nga doon. Bakas takasto yung mali mo no aldaw ti Sabado manon nemi umay ni Ma'am Judy, umay aglans, kahit lutwak met siyempre, di paborito da nga doon. Agtawain ako ti 18 manong, ato na kita agar-ara medyo lugar mi, ngem tsak pa na napadasan ti nakinobyo. Kinapudno na, sanak pa idi nga nakarik na iti bagbagada nga ayat. Ngem kadag ito'y lang, di mula mo manong, nagkrasak nga dagos kini Sir Mark. Ngem may karkari nga tatikas kanya, kakatulong lang. Sa ubing pa iti 18 taon ko, ininto manot taon ni Sir Mark at 28 na, 25 kanumat ni Ma'am Judith. Di pa lang Ma'am Judith manon nemi tinamamok nga nubya ni Sir Mark. Siguro, into nagbayag, baka isina na ni Ma'am Judith, kadadan tuman sa bali ang girlfriend na. Ngim isina ng tungata. Idento tano, mabuyak idagagin inarakop ket ay, o mapapalak mano. Kasla itay dimteng, iti apagserek manong nemi niya Ma'am Judith. Itis pa ng sabat ni Sir Kengkuana. Ore lag sa gawi si Tiriknak, tapag naging narakop da sa nakapapawat ti panaglanang di kiti bibigyan. Siyak la kuma. Ti agkan ni Sir, kadig iti bibig ko. Anang atat mariknak.
Aging ganak lang ti arapaap. Aging ganak lang iti umapapal kadakwada. Idi na isagana kung ti masapul da nga arak. Sir, table is ready. Kinunat. Imay damaten. Apo, irot ti panangirakos ni Ma'am Judith titakyag ni iti siket ni Sir. Nagmayat mo ti panangakakbay ni Sir Kengkuana. Nagsangod da manong nemi. Tinaugan ni Sir ti dua baso kalpasanda kan nagtusda. Klang! Amo, siya kumamamet. Siya kumamat ti makitos ka ni Sir. Sa darinugyanan tinangan. Ede nan naman ni Ma'am Judith manong nemi tinsakmul na kinita na. Naimas ka talaga ti loto ising. Agyaman ak ma'am. Ibagak to kini Sir mo, tika nakatbonos. Gabata na imas panangan mo. Ay, panangan mo, panaglotom. Sigon ka ni Sir mo, kat awan sa pulan na kengkan. Nagaget ka, napindas ti trabaho, naimas ti lotom. Siguro naimas kami. Ay, hindi mat ma'am, ano nga naimas? Makmakanak ka di. Abay ma'am, kang ka na nakakadi ni Sir? Damagon kang kuha na. Naglayang nga mga dito. Kanan na amin. Tilamang bagbagang, hani. Muna taon mo rin da. Ay, ising. 18, ma'am. At the boyfriend mo? Awampay. Hamon pa napadasang nga ti kwakwa. Anong kwakwa? Diyan kwakwa. Hampay, Ma'am. Taan niyo, ma'am. Awan. Sige. Agbuya ka lang to. Imasimit timangan ka ni Mark. Hindi nalpasdan nga nangan, inibus da manunemi, tinakadasar nga red wine nga arak. Imuna manunemi nga napanagdigos ni Sir Mark, kata nakabatrублatan nga si Mrek iti silad na. Si marunong nga napanagdigos manunemi ni Ma'am Judith, nakarubamet manunemi nga si Mrek iti silad nga yan ni Sir. Allah! Ano nga tat obrada ta? At ako malapag siripak. Hindi ta nga tapay lagpalpa. Magpalpa kayo pa, Sir, ma'am. Ang mga tumaod nga sakit no, agbanog ka sa hangkapay nakapalpa. Baka maa-appendicitis, Tsaka pa yung amon. Appendicitis. Ay, po, isingaya. Tila mga obra. Inalistuwak manong nemi tinaginaw kaya nagpunas tila misaan sa anak pa yung mga japan may mapsin ko na imasidegag iti kwarto ni Sir Mark manong nemi kit indenes ko tila pahayag ko iti bulong tiridaw ket ni adamang mangin ko na unggunala ala kahit mo sawon agkinaanda kalpasangan ng anda sang dangat anap suga, isong akin na anda. Munda ko wala pagsiripak. Nag-imagine aklatan. Kaslasyak ni Ma'am Judy. Kaslasyak ti mag-agkan di kinibibig na. Babayin ka na kinibibig ni Sir. Kaslasyak ti romromansahan ni Sir. Ititingin ko, ang kunak, iti barokong ko, ala, Sir, Sir, siyak lakman, siyak mamit, siyak mitin, siyak mitin na, Sir, siyak mitin, No kang taad na makakita kanyak tikas tangar aramidak manong nemi agbagtit ko na da siguro. Aprusak mo tin ti barukong kumano. Sakit ti may nga imak at damatin iti pasong ko. Hala. Nakamabayin pa yun da. Makatkita kanyak. Ano nga tanong da mga video kanyak. Ay na, marunawag lang di ba no kasta nga da mga video kanyak sa dato i-upload. I want isend kanyak. Ay, ni ising. Ti katulong nga na aram.
umapapal. Siyak meten No maminsan manong nemi ket kaslakayat ko ti agikat iti trabaho. Nangruna, no kasta nga dagod daway, nga rumwar da sir kini ma'am. Imbes nga ditoy, balay ti pangaldawan da ngim rumwar da. Kalpasan na manon nemi, sumangpet danto iti bandangat alas 9, alas 10 ti rabii. Idon ilukat kunto tiridaw para kadakwada madlaw ko nga nabartek na. Imagine mano, itilatan salas, iti sopa, iti na minsan isasangped da nga nabartek da. Itilatan sopa iti salas manong nemi nga nagrin numansada. Ala, sir, sumra kita kwarto yo, sir. Kasasantan nga mangig manong. Bayamon na di damat mangig. Naglingid ak nakababay. Makita dak amoy buyak ina. Nabimbindas di sirip ng tebuya. Manong nemi. Kastoy no ko tararamidin da iti nagtikwarto nga saan ko idang mabuya. Idakat mabubuyak idan manong. Ala. Inalistuan ni Ma'am Judith, tinangikatan ti arawatan na openin ti barukong nakit. Kasta una hindi pa nagdede ni Sir. Ala! Kasta una hindi pa nagkiyad ni Ma'am Judith. Nga orin na pungot-pungotan ni Sir, kabayatan nagdede, isuna ti barukong na. Ala! Apapurusak mo tinti mansanas ko manong. Umapapalak ngas lamak isabayak mo tin kadakwada. Kaya tigas to'y. Kaya tagikatak ton sir. Tagikatak ton. Di papabuyo yung matan kanyak at babayak mo. Ala. Nakalalisto dang inikat. Arwaten da. Ala. Nagsanggir ni Ma'am Judith manong nemi titugaw kit imbagkat met ni Sir nagitisaka na kit ni ala. Kas tagayon ti panangan na. Ala. Kas lawid la. Agsap-sup-sapin iti ulo ti tilapia. Nakastoon iti panagasok ni Ma'am Judith. Ala. Siyak mamat. Siyak matin Manong nemi na aramid dati kinay kayat da agsipod ta amudang at dada ituneng tibalay. Ngayon amudang at da makabuybuya makasirisirip kadakwada. Nalipadan na ka din nga ada ising ngagyan ditoy nga posible makabuya kadakwada. Saan da siguro nga napan pa iti hotel. Dito ay balay, talibre pa, kung nada siguro. Ngam di damat simrek ti siled. Dito yung matlat na, ala, nakita ka mismo manong nakasunong pa nang iyusok ni Sertik. Ala, himpenek ng ore na inridis nga. Ala, gusto na nga tamati. Mga sagad na sagad. Makita manong nemi ti kinamatyo ni Sir Mark. Kabayatan nga kabalyo manong nemi nga aruyot ti lingit iti bagina. Nga malinglingitan na manong nemi ni Ma'am Judy. Nastawo ni manong nemi iti panangisurot ni Ma'am Judy ti patong na taisabat na. No idual manong nemi ni Sir Judith ay ni Ma'am Judith ay ni Sir Mark isurot naman ng isabat manong nemi di patong naging ka nakalaliston nakapaspaspasin ala nakapaspaspasaging
kinayat kitanin ni Sir Mark ni Ma'am Judith iti kastola. Manong Nemi, nalpasdan. Ori na lang gindan siguro. Katsyak. La. Tilay papabuya yun, sir. Siyak mamit nga ro. Siyak mitin Manong Nemi, Ma'am Amiris ko nga saan nga rumbing ti kastoy mapaspasamak. Taori sang ko kumakayat. Mapilitan akmet nga mangbuya mang sirip kadakwada. Taori tiyak kumakayat. Yung kasla mapilitak met mapanagdengeg no anyat mapaspasamak ti uneg ti silid. No adda ni Ma'am Judy. Kalpasan Manong Nemi adda talo nga bulan kon sibod nagbali na kakatulong ni Sir. Pinayawat na kanyak ti sweldo. Oh, another increase. Binulan nga di increase mo. Ising. Nagkamanak Sir. Ngem, kahit kung takikat. Ana? Tapay. Ni, binulan nga kang kati Chris. Tamo gusto ti performance mo. Okay ka. Ang problema kang ka. Nga mapagagikat ka. Ano ti rason? Ada kinagurang kanyak? Ada basol ko? Ada sang connected kang ka? Ada kinidaw mo nga sang connected? Awan sir, awan ti pamilawak ka na kayo. Ano ka ti problema? Sa may sasang ka basta agikat, masapol nga mangurek at kasukat mo, sakbay agikat ka. Nga mapagikat ka. Una makiasawa kan, kung may nakasukunan di boyfriend mo, itry na kan, nag-asawa kan, kasi tawon mo, ubing ka pa Sir, diyak kaming kayat, di mapaspasamak eh. Ano mapaspasamak? Ada manguungat kang ka? Ada madi nga naramidagin ka ni Judith no kasta kanda toy? Awan, sir. Sino nga problema? Sabi ko, nagungit ka. O nata, sino ta nga makaungit? Bigla nata nga agikatakong kunam. Aw matamok nga basol ko. Aw matpagkurkuranga king ka. Kakaiso na nga nagbaling ka nga napatig kanya. Ano to kunam, sir? Nagbaling ka nga napatig kanya. Napatig ka agsipod tamaan nung mo. Iti kayat ko. Na imas ti lotom, nagagad ka, nadalos ti labam, na pinas pa nagdalos mo. Ang problema. Kayat na, sir. Kayat ka nga paod nga katulog ko. Ape, sir. Gaputa, magustok ti trabaho. Sa kalpasan nagkikat ka. Sino saan ka maluksaw? Magkikat ka. Nagbaling ka na patig kanya. Yung Jack kaya ti mapaspasamak, sir. Slato na kita nanranta. Ano? Ano mapaspasamak na kaslamin era nanranta? No, may dito ni Ma'am Judith. Nakalawlawat a kwartuyo. Nandito pala sa halas pagkuhan nyo. Kadang problema ang kineta. Mapasamak na dahita siguro, no? Hamin nga may danon pa, tirik namin, tiunag ti silid, nagroon nakainom kami. Ananawaan kayo pa yung sumrek kita silid yung kunak nukahan kayo daltalan. Kanang problema mo ka dahita? Adag tunag ti balay ko. Ano kung question mo? Siya kang rudin, sir. Ano kit mo sawan? Hanggang man nga dududwa. Adamat ka dwayo. Adaak. Apay no, ada ni Ma'am Judy ten. Ti amom awanak. Hindi ka mawatan ising. Hindi ka maawatan. Kaputa din na kahit nga awatin, sir. Mabuy-buya na kami. Wait, sabi kaming bunayin na kami. No, anda kami dito sa salas, kanya man tarami din sa salas. No, nailokat mo, tiri daw, kinta kastrek kami, kinta isaram, tiri ganun. Anya pala tarami na, subli ka, silid mo, tapaturog kan. Sabi, nas kinabuyayin na kami. Tawak lang siya. Ano? Tawak lang. Umapal ka? Saan lang siya? Para kumapalak. Awang kanyang na kita.
Ising, saan ka nga please? Di nakpanawan. Di nga di papabuyan to na. No di mo kahit nga makita na kami, saan na ka makitkitain? Sumrek ka ti silid mo, maturog ka. Yung buy-buyan na kami. Maparitan na ka rin no kahit kami buyain. Tumapal ka. Oo, sabi ko mamapal ako. Mapal ka? Oo, sabi ko mamapal ako. Sige sir, di ba ata mo timbagak sa anak agikat ka ron. No, talaga nga napatay ka ka. Basta saan yun ito nang ipapabuya. Sumrek iti sila Diyo. Slayo lang ang ranta. Alawan ma'am, nasut ko na ma'am. Sige, amok ton deraramidek. Saan minton ng ipabuyakin ka. Taapin namin nga buyain na kami. Buyain kaya ambit Amok manong naming nga maawatan ni Sir Mark. Di kahit asawan dagiti balikas kan tignay ko. Ngam no kastang ibagano mo na sa utsudan nang umapalak saan ko nak oras amamet. Alangan mat nga bagak ngawen. Kailangan mapasamak nga bagak ngawen. Maumapalak met. Di nang tumidlibag nga. Kita umapal ka agad kastain ka mo. Di nang tumidla kahit nga bagat kasta. Pambaran na patungan ng ibag kakumasino ko ma. Sabagay, no kinasimplit kinapintas, napipintasak ang ni Ma'am Jody. Wahang awan make-up na dyan, hang napintasan. Ngayon siya, od-od ng napintasak, no natural. Virgin pa lang dagiti bibig ko, virgin pa lang dagiti barokong ko, virgin pa lang dagiti baba. Ngayon, ningat Ma'am Judith, ningat serte mo na, nga nangusat, iti langit na. Salud-sutak tungan amin. Agpeso manong nemi, no dito'y balay, ti pagkastaan da, sumbrek da iti silid da. Sakasla, tirtradandan ti asog ka na ring engda. Taoreng idinas ko tilapahag ko iti bolong ti siled iti ridaw ti siled ni Sir Mark manong nemi kasla awon mangig ko. Baka ada soundproof and siled da. Baka ada soundproof na. Yan ore nung kasta nga nabigan sumangpet da nga nakainom da ikarkarigadan dati sumrek iti siled. Maten di mabuya. Sayang. Awanin ti libre nga live nga bold. Dinilaw kang tumad ngamin. Awanin. Awang mabuya ko. Di na siya at na makauturog ako ng gusto. Ayun ka manon nemi may sadwa talupat. Baka bulanan manong talupat nga lawas. Nasamatan nga umay. Ni Ma'am Judith. Tapi nga ta. Iti may isang arabi, manong naming dimteng ni Sir Mark. Ada inom nan. Ising! Sir? Kaya naman nung ada pangtid ko nga arak dita, rep. Dati arak ko Anong arak mo sa? No da kami kini Judith, red wine. Ngem no siya, brandy. Onse, nakitaan. Ang isagana ka pa, hindi na mas pulutan. Umay mo tuyik sa jihardin, ha? Onse. Hindi, apay nga ta. At ang problema na ito. Nagprito akti paborito na nga pulutan, manunemi, tay palag nga pusit. Sa nang isagana manunemi na tay magusgustuhan na nga na arteng, nga sili, nga dapay sibuyas ken bawang na, sa dapay balangig naman. Nga dapay kwa, dapay dito bagas ti at nga namanong na di babatit,
Anad na ka na, di babat nga pakbatan, mapakbat. Nana dati na green, dati babatit. Kasla, ano panaganam da dyan? Tsak pa yun malagi. Nabangko ito din iti ayan naman ang name kat iti pa manawak man. Papanam. Dito unag sir. Kaduay nat. Mahala ka tugaw mo. Tapagsang man talaga ito eh. Ala sir, sa anak mo minom. Hanggang kamat nga painuwan ka, hindi mo kayo tuminom. Basta tugaw ka. Tag salita. Taogan na. Ha? Apay, nagbaling ka din nasulot? Ano pa kung mga maunang nakataogan ka? Pati ni Ma'am Judith, nakapay tinataogan. Sikat na mga taog ka rin di baso yun ako. Kasi dyan. Sige nga rin. Sorry Siya gayon timang taog ka rin di baso ta. Ay sir, saan ako minom? Shhh! Sikat ng iba ka. Ngano ni Judith tadda. Kat siyak timang taog ka di baso mi. Gabutawan ni Judith kat sikat tadda. Siyak ti tumaog ka rin di baso ta. Hala, sabat nga rin siyak kasukat na. Sabi ko mga saan? Nakalawlawag timbagak. No awan, no adda ni Judith, siyak tagtaog iti duwa nga baso mi. Kat gabutawan ni Judith kat sikat adda, di siyak timang taog ka rin di baso ta. Siyak ti kaduwang uminom? Di mo kayan? Diba? Mangmangin ko na ko yung magbag mga siyakmatan ako na. Hala, ako ni bagbaka kakasta, sir. Hala, ako ni bagbaka kakasta ko yun. Anday magbaka kang siyakbatin, Ano ko mati, siyakbatin, Siyakbatin ati, kasangom ng uminom. Hala, ako ni bagbaka kakasta, sir. Awan tinangig ko, ngam kastat adda kalig di matam. Kat mapasama kin. Hala, sir, ang kasta, sir. Sige, mabit lang Taugak di baso ta. Sir, baka maparte ka. Hamad nga rin nga red one day ta. Red one o red wine. Di, basit laking ka. Ta, ado kanya. Yung mga pagalingan, tamayat ko tabagimon, di sikan tutuaw. Okay, cheers! Ano pala urahim? Jack pa kayat siya. Tiyan ibagang payangon, apay nga awan ni Ma'am Judith. Uminom tamay, sa konto ibagaking. Sige, istoryaan mo Uy, inom. May guyak ka. Lusa, nagbara. Tiyan mo na, islakok ka sumre. Nagbara. Imbag na nalamis. Apo, gusto kita karapag ko. Sorry naibos mo. Tiyan mo na, alis to nga sumre. Intanggop ko lang Ala. Pasensyakan. Apo, nagbara. Anong nabara? Nagbara na si Mrek. Saan ka di nga adda nabara na sumrek at naimas? Ano ni sir? Nakagigim. Pulutan ka. Maghimas Talaga nga naimas. Gabot na sikat ng isagana. Noong naimas ti luto, ti may isang babae, naimas ka Pako ng mga rudmet, di nakmat pa naramanan. Di ramanan ka. Sir, ang kasta. Nabayag kong ginarapap-update, sir. Gusto timbag-bagaw siyak mamit na. Nabartag ka, nagbasit pa din mo. Sir, siya akong timang taong tibaso ta. Magitam. Si kamat din, mayat ka kung nakita. Naghimas gayam, labas na. Nagmayatin Anak ko nang mababain. Sige, toaster. Okay. Api kasi, sir. Kita ka naguya ka, kita ka tsanin. Kaslet to, madam. Aray ko nang to. Kaya ito may kaduan. Awan to taray na.
Ala, sir, sa bali man ti pagbagamon. Salsalud-sudom nga, no ape kas jay. Iti damo kat aguyag ka. Iti piduhanan kat okay na. Kasi ba, damo aray ko na. Tunukan, agmayat ko na. Kaya dun eh, kamas bastos ka. Alagpulutan ka. Uminom na. Dahan-dahan sa sumbatan pa yung istorya pa yung napasamak yun ni Ma'am Judith. Sigun ka ni Sir Mark manong name naduktalan na kanong at sa bali nga lalaki iti biyag ni Ma'am Judith. Iti dahit nga panangibaga na nagpagkakak. Uy, pagkatawa ka. Uy, talaga. Alam na sa sino nakapimpintas. Kayam kita hanga mapnik ti memesa. Kung naman na dyan lalaki magkat sansantain na imasin na nga madamad gayam sa bali nga mangkwakwakan ko. Talaga man. Kito yung damamot sen. Kasula mo lang. Kasula natin awon sa bali. No, kasi nga arakupam ni Ma'am Judith. Kung naman na isot kakaimasan iskapupod nuwan. Talaga. Anak ko. Masurunak. Kagurak na dyan nga Ma'am Judith. Abi kagurak. Linoko na ka. Luklukon na ka. Kaya dapat nga makagura ka no, adamang loko kanya. Yes, sir, man. Di mo mawawatan. No, adamang pasakit kang ka, masaktanak mo. Tapay. Salud-sudom ka di pa ilang, sir. Sana ka may ka, sir. Katulong lang. Tila mabaling kong ipanakil kang ka. Virgin da barukong ko, repakita ka, nabartik kan. Data dito rawar. Data dito hardin. Abi ka ikatamot kahit ko lang ipanaknag kang ka, sir. Nadalusak nga babae. Sana kakaskin ni Ma'am Judith. Gusto di atap ko. Data nga pintas na imposible nga siksika lang ti lalaki ti biyag na. Data nga kinaidanan, imposible nga. Siksika lang mo no, basit lang ang lalakit na kaaraman kang kuwan. Adudan. Kaya't mo tikas jay. Slong ungtan ng mata. So pala kayat mo. Kayat mo day jay. Baga nga kayat ko. Sus. Di pala siyak. Ore katulong ak lang. Magbalinak ka na budok ka, sir. Natatikarik ka. Si kalayang di makarakop, makaagek, makatagi ko kaniyak. Promise. Datat mabaling ko ipanakil, ore na kurapayak lang. Ore no katulong ak lang. Yung ti mabaling kong ipagkarit, dati pusok nga gayat, no siyak ti agayat, may maysa. Siksika lang. Ore no agayat kantot sa bali, ore no adan tubela sa bali ng babae, ti biyag mo, no saan kamap ni kanyak. Sige nang okay lang. Agbalak, agbalinak ng Martin. Gabulayin ka. Kabot pa nagayat ko king ka. Nagdelikado ka kayo na mamartag ka. Sana pa namartag, sir. Kahit ko minom pa. Ala, kahit ko pa. Kamu kakawin, kahit ko pa ito minom. Bahala ka. Ana, tuloy mo. Aguyos. Tuloy mo taksa ko. Nakan. Ituloy tantuin na uneg. Ha? Ituloy tanto uminom dita uneg. Saan nga dito ruwar kada makakita ka data. No datan to dita uneg. Sige lang. Oreg labos kanton taray-taray. Basta lagi tang arumwa. Ano ako? Bagtit? Manong naming ka po iti espiritu ti arat. Kaslasang mo nga napupuutan teraramidek tagpay sutikunan ni Sir Mark. Inekat kun terawatek manong naming lamu-lamu akong dida kamin iti uneng. Sir, buyayin na. Sige, buyayin ka. Without music Kargati kakti music. No, ada kapimpintas. Nalalaing mo't kat ni Ma'am Judith, di ba? Kitan ti ba magiging, sir? Oh. Dato'y mansanas ko. Virgin na virgin siya. Idinto ta ni Ma'am Judith. Laspag na. Siya. Ore padasem nga riknain.
natangken, solid. Dito baba, kasi makita mo siya, no? Narasay. Oh, narasay, di ba? Nabanglo. Kasi makita. Oh, ti legs ko, nawasnay, napudaw. Ti pamagi. Di ba? Oh, sir. Abay, sir. Abay, aguyos ka matin. Abay, si kalat mahit aguyos? Ha? Aguyos na nga ha? Ala na batak batin ni sir. Aguyos batin nga talaga. Ala, sir. Sir, ala. Manong nimisang ko na pupuutan, sinakruinak ni sir ket impaidanak iti sopa. Paslak la baby manon naming obing nga ilalain na nga inupa sinakrusa na ininayad ng pababang impaida. Alpasan na manon nami dito'y kon nga napadasanin. Sakmitin kunak akit napasamakin manong. Hindi kasta uni panang digos na kanya ka na ginagkakabarang agi. Sir, sir, I'm only dreaming, sir. I'm only drunk. Agdagdagayin ang pakitsyahon kaya't agreeing, sir. Saan ka ang tagtagayin? Ha? Saan ka ang tagtagayin na bising? Naimimas ka ng peso. Nadaldalos ka. Nakirkirdat ka. Sir. Sir. No tagtagainip na ito, tsaka yung tagringo, hindi nakriingin. Oh, sir. Sir. Gusto ka din nga talaga. Sir. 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 Kaslak na nagtagtagainip, manong nemi ka po siguro ti spirit ti arak. Ken ka po, manong nemi ti urge, gabuta na bayag kun inatarapaap, gabuta na bayagan ngumapapalak, nabayagan ibagbagak siyak meten ket mapaspasama ken manong. Binurak nga rod ni Sir Mark, manong nemi ti kristal nga salsalimet metak, ititawin ko running of 18. Uno running of 19. Amin nga suli, amin manon nemi apaset ti bagi linasat dagiti bibig ken ti dila na. Oh, nulabsak tiag sao ti laeng kimot ko manong nemi ti saan nang inagkan. Ngem asidaglaeng agas dagdalaeng iti kwak ken ti kimot ko. Basilat diferensya man. Agkarubad ang gusto. No agkamali baka na kimot ko. Mapanag ka. Kas na tinangyarigan na kaniyak manong nemi amin awan sayangin. Irita iti may kaduang untaway, may kaduang arikos manong nemi dito'y kun nga nangiti ko na. Oh, ising, will you marry me? Huh? Di kan kayat na mapukaw. Diyak kayat nga kikat kakatulong. Katapno saan kan na may mapukaw. Ikasar ka. Kapag sikapay lang ti babae. Nga nasarakak nga virgin. Kaya't mo sawan. Kadagiti amin nga dumabagpay nga naramanam siyak lang ti virgin. Sika lang kat sikat kahit kung asawain. Sikat kayat kung asawain. Data manong name iti kuna ni Sir Market isu tinapasama. Takalpasan ti talo nga bulan, idi arig na agasawa kami. Naplanon ti kalesa. Ket inayabakon manong name dakit naganak ken partidos. Duang aldaw ng miyan dari ti balay, kalpasan na dimtengan ti kaaldawan ti kalesa. Inikaldawan ti kalesa mi manong nemi ididamagen ti padi no adda mangipawil. No siya sinuman ti mangipawil, iti panagkalesa da Mark kinising, mabalinda lang ti dumatag. Aging ka nakiktot kami manong nemi ti mangkangig kami ti siya!
Naggindan kami ng talyaw, tinagkapuntis siya. Hala, ni Ma'am Judith. Idaan niya nga rason. At di kahit ko sa Father, siyak ti may isa nga mangsaksi nga isudat ti rumbeng nga agsawa. Kapag isudat ag pimpinateg. Oh, suspense. Kung kuna di kiti, agbiboy. Ala, sige, Father. Ituloy mo ti kasar. Nakiktutak, sweetheart. Simingit lang. Kahit na madlag pabida. Saan kami isunat bida eh. Sut kontra bida. Sige, Father. Ituloy sa limon niya. Saan nga nagbabawi manong name? Nasaan nga pimanaw? Aging ka nga dinatungpal ti kalikagom ko. Ti kayat ko asyak mamit anapasamak ti gasto. Ta nagbalinag manong name na siya at nadungo nga asawa ni Mark. Huwag manong. Kaya't nakidi nga pagbasain ngam saan ko nak tagtali na adak tumalato nagtibalay no agsasarno di kita anak ko na. Tati 19 nga tawen ko manong name 19 tawin ko, itipas nga ko ti inaunang anak mi, kini Mark. 5 nga tawen manong name iti bayad da, iti may kadwa, kadwa nga tawan ti bayad da, iti may katlo. Nagtali na ed, nga nairut dagiti arakop kaniyak ti asawag, kanabara dagiti agit. At akatulong mi manong kaniyaya, ngamsan kong impalubos, nga napintas ti katulong kaniyaya. Tamangan, ulitin ni Mark, itaghilig iti katulong. Baka damat mangibaga, akas timbagak siyak mutin. Manong name da ito, iti pagkasalitahak, napasamak akas lidil kalman laing. So, manong atawen, tinapalabas, gawat talun na kita anak mi ni Mark. Ni Judith, di Ma'am Judith, di min amo, noon niya matenti ka sa saad na. Tadidilangin kasarmi tinaudi, apa nakakita mi kengkuan. Nagyamanak manong, ti anos mo, nga nangibasa. Alagi dagan anos ka, nga mangibasbasa ka rin iti surat mi. Taag surat ak tumanan, ngas pagarigan, tamabalimpay nga isurat ti silpo. Dito nga pasamak. Baka danto mapasamak nga kahit kung idanon manin keng ka. Toy, nga ro dagyaman nga pagaya mo, ising. Thank you, Ising. Iting ka pa nagsurat. Thank you kada kita nagboya ka nagdangeg.